Good morning kabayan. Dito kami ngayon sa Marilao, sa Amaresa Marilao. Mag-update lang kami. So papalipat kami ng drone mamaya para makita nyo yung aming updates ng construction doon. No, sa mga previous buyers namin, makikita nyo yung mga units nyo kino-construct na doon banda. So sa ngayon ay ang offer namin dito, meron dito si Arya Prime, merong Kayla Prime, merong Alexandria at meron si Amara Expanded. So yung maliit na unit po na dalawa, ito si Arya and si Kayla. And yung mga malalaking unit natin ay ito po si Alexandria, yung sa likod na yan, yung sa likod ko, and yun si Amara. Yan. So sa ngayon po, today is April 12, 2022. Pakita po namin sa inyo update ng construction, yung land development ng Amaresa Marilao. So yung kabayan, kung interested kayo sa property na to, mag-inquire lang kayo and assist namin kayo for site tripping, viewing, reservation, and even sa documentation. Okay kabayan, this is Ed Federico, your real estate broker. Thank you!